kaming reminder, most especially dito sa bagong guidelines po ng ating um, annual confirmation. So, the question there would be what will happen if the pensioner fails to comply with ACOP? So, non-compliance, okay, non-compliance will result to the automatic suspension. Okay, tingnan natin na, automatic suspension of pension benefit one month immediately after the pensioner schedule. So, schedule mo mag-comply mag for the month of March. And then, hindi ka nag-comply niyan. So, immediately po, sabihin natin, automatic suspension po yan siya. Okay, automatic suspension. Now, kung if ever sabihin natin, totally hindi ka nag-comply for two years, Okay, hindi ka nag-comply for two years, nakalimutan mo o nasa ibang bansa ka, or talagang wala na si pensioner, hindi lang ni-report ng ating mga, ng mga kamag-anak niya. So, pag two years po yan na hindi, nyo po na, na hindi kayo nag-comply, ang mangyayari po sa pension nyo, ito po yan, automatic cancellation hindi siya suspension. Kasi when we say suspension, pwede mo pang makuha ulit, right? I mean, pwede pa may retro payments once na nakapag-comply ka na. Pero when we say automatic cancellation, totally talagang matanggal siya. Okay? Kasi two years ka, hindi nag-comply. Okay? Two years ka, hindi ka nag-comply from the month of suspension. So, nasuspend na po siya. Okay? Uh, March. Yan yung last mo. Tapos, uh, a month after that, yun yung suspend So, April, Okay, for two years, April of 2024 hanggang 2026, sabi natin for two years hindi ka nag-comply, automatic, uh, automatic cancellation yan. So when we say automatic cancellation, ang tendency po niyan tapos bigla ka na lang nagpakita na kay SSS, Uy, buhay pa ako SSS. Uh, bakit nyo kinansel yung akin ganito? Kasi two years ka hindi nagpakita, right? So, nung bumalik ka na sa, nag-comply ka na ngayon, nag-submit -nag, nag, nag ka na ng mga documents mo just to say kay SSS that I'm still alive. Okay? So, ang tendency po dyan is you'll be asked, okay? Kasi cancelled na, canceled na siya So, you'll be asked to submit again. Okay, mag-apply ka ulit ng retirement mo kasi na-cancel po siya because of non-compliance for two years. Okay, cancel siya. So, mag apply ka ulit niyan. Okay, mag apply ka ulit ng inyong uh, retirement benefit kasi na-cancel po siya. Okay, unlike dito sa automatic suspension po natin, kapag nag-comply na po tayo, ibig sabihin may retro na po yan uh, ayusin na po yan siya at may bibigay sa inyo. Pero pag once na cancel na po yan, talagang totally po siya na ano, uh, mag apply kayo ulit. Okay? So, yung sa uh, payment ng suspended na pension shall resume within one month from the date of ACOP compliance po yan. Okay, so yan magsusum siya kapag nag-comply nakin po tayo. For non-member survivor's pension, every kailan ba dapat siya mag-report sa SSS and may notification ba siya na ma-re-receive once may credited na sa kanyang disbursement account? Okay, thank you Don sa anonymous. So sa non-member sur uh, survivor's pension po natin, pensioner po natin, ang always natin titingnan kapag death benefit po. Okay, nagpe tayo because of dun sa death benefit, always po natin tingnan is yung birth month ng namatay na member. Okay, dun tayo magko-comply. Okay, so yun po. Siyempre, meron na na-suspense na, na siya. So kapag once na nakapag-comply na po tayo, may retro po yun. Kung kailan po nag-stop, may babalik po yun. So always remember po, pag death benefit pensioner po, okay? dun sa birth month ng namatay na member. Dun tayo mag comply po. Okay, thank you. All right, salamat po, Ma'am Lynn. Now for our next question. Once po nag-asawa ulit si surviving pensioner, mag-stop na po ba yung pension niya? And one more thing, di po niya dineclare sa ACOP na sinamit. May liability po ba yung pensioner, Ma'am Lynn? Nako. So, dito sa pag nag-asawa na po ulit Ayan. At na ni SSS. Sa death benefit kasi natin, pag nag-asawa po ulit yung uh, surviving pensioner, stop po yung pension. Okay? So pag nag-stop po yung pension, hindi na pwede nating balikan yan. Okay, pag nag-stop po yung pension na yan. So, uh, sa akop naman po natin, hindi na kayo pwede mag-akop nun. except definitely kung meron pa kayong minor na na children, kung below 21 na mga anak pa po nila at nasa poder po ninyo, kayo po yung nag-aalaga. So, ang magpe na lang po doon is yung mga naiwan na uh, anak. You'll be you'll be treated na po as a guardian na, guardian po ng mga serve, ng mga ano, dependent children. Okay, so still po, sabihin natin, pag sa surviving pensioner, ang titingnan pa rin po natin, kasi sa death claim pa rin po yan, ang titing titingnan pa rin po natin is yung birth month of the deceased member. Okay, doon tayo magko-comply. Pero kung yan po, stop yung pension nyo sa surviving spouse, and then kung may naiwang pa pong below 21 years old na bata, pag nag-comply po tayo as a dependent pensioner or sa dependent or as a guardian, yung birth month of the deceased member pa rin po kung kailan tayo magko-comply. Okay? All right, salamat po Ma'am Lynn. Next question. Next question. Um, tingnan natin no kung itong next question kung kanino galing. From anonymous ulit. So, kung sa birth month need mag-comply yung mga 80 years above na pensioner for ako? Maaari din po bang mag-comply ng earlier than their birth month? For example, this month of March. If his or her birth month ay June or July pa. Thank you. So, para mga two War. or three months early. Yeah, ang daming anonymous. Sayang naman. Shout out pa sana. Dahil, <laughs> di ba? So, dito po, as, as dun nakita natin sa slides po natin, you're actually allowed dun sa early compliance po natin. So, two months prior dun sa schedule po ng ating, ano, ng ating annual confirmation, you can, ah uh, yan po yan, uh, tatanggapin po nila. So, yun yung early compliance po natin dun sa annual confirmation of pensioner. Yes, you're actually allowed. So, kung sabihin natin March ngayon, Okay, pwede na kayo mag-comply ngayon kahit ang birth month niya is ano pa, June or July. Basta two months prior to the birth month, pwede na po tayo mag-comply para dun sa early compliance ng ating ACOP. Yan, balik ko sa iyo, Miss Abby. <laughs> Salamat po ulit, Ma'am Lynn. Sana yung mga um Kay schoola natin naka Ayan ito kagaya nito no May nilagay na name hello sayo Miss Myra and thank you for this question Hello ma'am good morning ang boss ko 73 years old kailangan ba siya magpasa ng ACOP at isa rin siyang survivor pensioner survivor pensioner thank you ma'am Myra so kung ang boss niyo po is dito nakatira sa Pilipinas dalawa yung kanyang pension retire as a retired pensioner and as a survivor uh, spouse pensioner po so ang dun sa retirement pension po niya no need exempted po siya okay sa pag comply ng ACOP. pero if uh, pero dito sa as a survivor spouse pensioner kailangan po niya mag comply okay kailangan po niya mag comply kasi we're only uh, gaya ng bagong guidelines po natin If a uh, retired pensioner po natin who residing here in the Philippines, yung mga 80 years old and above, they're required, okay, they're required to accomplish yung ACOP na po nila starting this month po na March of 2024. And then, pero kung siya po ay nasa ibang bansa, yan yung tanong eh. Kung nasa ibang bansa po siya, 73 years old, so dalawa po, dalawa po yung form na isasubmit po niya, yung magko-comply po siya ng ACOP, yung annual confirmation of pensioner po niya as a retiree. Okay, as a retiree pensioner. And at the same time, mag-fill out din po siya ng form ng another ACOP as a surviving spouse pensioner. So, dalawa po yan. Pag nasa ibang bansa. Pag nandito po siya sa Pilipinas, isa lang po ang isa submit po niya. Yung po yung as a death um As a surviving spouse pensioner. Kasi exempted pa po yung mga retiree pensioner po natin na who are here in the Philippines at ang edad nila is below 80 years old. Hopefully, na clear po siya ma'am Myra. Thank you po. Very detailed naman po ang paliwanag mo ma'am Lin. So, I'm sure naliwanagan po si Miss Myra, no? And itong ating pang panglimang question, no, I believe, uh, from Island Water Station. Okay. Island Water Station, pwede po ba kami mag-ako para sa mother po namin na hindi na po kayang pumunta sa SSS branch? Okay, so we have two options, di ba? Nak nakita naman po natin dun sa presentation po natin. So pwede po dalawang option. The first one, sabihin natin is through representative. Yes, pwede po kayo um, um, i-represent nyo. Okay? I-represent nyo po yung inyong, inyong mother po na in behalf of her, kayo po yung magsasubmit ng annual confirmation of pensioner. Yes, through representative po. So, kailangan lang po yung mga ibang documents na i-present po ninyo, kagaya ng form, fill out yung form. Kung hindi na po kaya ng mother ninyong pumirma, pwede pong fingerprint. Okay, fingerprint, tapos two valid IDs po ng dalawang uh, nag-witness, okay, dalawang nag-witness na siya po yung nag-fingerprint po doon, okay, then yun yung form po natin, then valid ID po ng mother ninyo, then valid ID rin po ng representative, okay, then yung chest, ano, chest uh, photo, okay, pipicturan niya po siya, Okay, picture nyo po yun siya. And make sure din po na meron din po kayong uh, pakita na inside yung sa chest photo, may hawak po siyang newspaper or may background po na TV. Okay, may background na TV na naka-indicate po doon yung date. Okay, yung date na kung kailan po siya nag-fill out ng form, kailan po siya nag-fingerprint ng doon sa form na yon. So, within three days po, dated yung, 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 picture na yon, okay? But, uh, para yun po yung isasubmit po ninyo. So make sure po yun yung mga uh, documents that you need to submit. And then the second one naman po is through domiciliary. So when you say to, through uh, domiciliary, mismo na po yung branch ng SSS or staff from the uh, from the branch po natin, ang pupunta po sa inyo. So pwede po kayo mag-submit uh, through email, okay? Or kayo mismo. Or yung sino yung mga anak uh, mag- Gagawa ng sulat requesting for for the din po. So ilalagay niyo po doon yung reason kung bakit hindi po uh, gagawa ng sulat, actually letter request na ilalagay niyo po doon yung reason, stating the reason as to why hindi po makapag makapunta yung yung ano, yung uh, member po natin. Okay? So tapos valid ID rin po niya. ID nyo rin po. Then, syempre, picturan nyo rin po siya na talagang totally, uh, ito yung member po natin. And then, yan po, sketch din po ng ano, sketch din po ng bahay nyo. Kasi pupuntahan kayo eh. So, sketch din po ng bahay ninyo, uh, i-indicate, i-lagay nyo po yan doon sa request letter po ninyo. Okay? So, dalawa po yun na. So, uh, all, by all means, talaga, you have to comply lang. Okay? You have to comply. Then, you have to submit. Okay? Miss Abby. Thank you so much din po. Uh, Island Water Station. All right. So, uh, for our next question from Hurricane Waterworks, Saan po pwede pumunta ang pensioner na 83 years old para sa ACOP? 83 years old sa ako, marami. <laughs> SSS branches, kung sabihin natin nandito kayo sa ano, sa Pilipinas, any SSS branches po, pwede po kayo magcomply, comply pwede po kayo mag ng inyong annual confirmation of pension basta make sure lang po that you need to fill out the form, tapos valid IDs niyo po. Okay, submit pwede sa branches po natin. Kung nasa ibang bansa naman po kayo, yan pwede po through, uh, sa mail. Through email or even sa mga ibang ano sa video conferencing so maraming uh, there's a lot of uh, means for us to uh, comply para pwede po natin ma-submit din po yung annual confirmation just to ensure lang din po na hindi po mag-stop yan at hindi ma-suspend so Uh, so, pinakamalapit na SSS branch or dun sa naka-indicate na sinabi ko po na yung mga respective uh, banks, yung mga banko na may mga account po yung ating mga pensioner clients po ng mga banko. So, pwede rin po sila mag-comply uh, po dun. Okay, for, for the said list of the ano, uh, you, you can, you can, ano naman, you can uh received naman po a copy of our presentation so you can uh, review again kung ano yung mga mga bangko po na nakalista po doon and ano yung mga uh, list of also yung mga primary IDs and even other secondary uh, IDs requirements din po kung anong i-comply kapag through video conferencing through or through email or mail nakalagay po siya doon okay hopefully na clear po siya hurricane motorworks <laughs> <laughs> All right, so salamat po Ma'am Lynn. So, yan mga high schoola. Um paki sagutan po niyo talaga no. Yung ating evaluation form para makakuha po kayo ng copy ng uh, presentation no na ginamit ng ating mga speakers today. All right. So, I think last two questions na ito no, Ma'am Lin. From Mind Mind Tea House. Mother ko po ay nag-migrate na sa US. Ano po ang dapat niyang gawin para hindi matigil ang pension na makapag-file ang uh, ng ako? Ayan, so parang uh, ganun din. <laughs> so para hindi matigil po yung pension ng ating mga pensioner, better Uh, you need to comply with our ACOP. Kasi yun lang naman talagang requirement po natin para continuous yung ating pag-receive -re ng pension po natin. So, kung nasa ibang bansa na po yung mother po ninyo, so pwede po siya mag-email, okay? Send it po dun sa OFW. Uh, oh, sorry, OFW. .relations at SSS.gov.ph. Dun po niya ipapadala yung mga ibang mga, requirements po natin, yung form, tapos yung ID po niya, and then the chest level na photo or scan or snapshot of the photo and make sure din po may hawag din po siyang newspaper po. Okay, na na naka very visible po yung date. Okay, very visible yung date po na naka-indicate po doon. Kasi yun yung magiging date of compliance po niya sa ating ACO. Okay, so through email, meron din po tayo through video conferencing. So, nailagay din po natin doon sa uh, contact center din po ng OFW po natin at yung cellphone number nila if you want to comply or call them up. So, pwede rin po yun. So, Maraming paraan po. So yan, video conferencing through email or if you have some representative here, just basta make sure lang din po na kompleto po yung mga documents that he needs to submit din po. ah uh, yung meron siyang ipresent na ID niya and then also your IDs din po. Okay, so fully clear kay Mind Mind, Tea House. At nasa last question na po tayo, Ma'am Lynn, no? From Anonymous. Haba-habaan. Haba-habaan. <laughs> haba, haba. My husband is to a total disability pensioner, 56 years old. Need niya po ba mag ng ACOP yearly? Paano po kung laging walang doctor or nurse sa nearest SSS branch? Every time na pumupunta po kami for submission of ACOP at medical requirements, okay lang po ba mag-submit kahit lampas na sa given schedule? Saan po kami maaring mag-submit ng ACOP na pag pumunta po kami, siguradong merong doctor or nurse na mag a -assess sa condition niya para po hindi pa balik-balik yung PWD na pensioner. Salamat po. Okay, thank you for this question. So, kapag ganyan po, kasi hindi natin hawak yung schedule, right? Schedule ng doctor or ng nurse. So, as much as possible, pag kayo naman po ay pupunta sa branch ng SSS, nagbibigay naman po yung ating branches ng kung anong schedule or magbibigay po talaga sila kung kailan kayo dapat napupunta. Okay, kailan kayo dapat na pupunta? Para titingnan Kasi may mga scheduling po yan. Kasi hindi tayo pwede yung uh, kaagad-agad na ano ba yung tawag dun parang uh, sabihin natin na pupunta kami ngayon. Okay, uh, regardless kung meron o wala. So, hindi rin natin alam kung meron present yung doctor or yung nurse doon. Ang alam ko, pagdating sa branches po natin, most especially dito sa ACOP po natin, ini-schedule po nila yan. Lalong-lalo lalo na po doon sa ating total disability pensioner po. So, ini-schedule po nila yan kasi nandun din po ah uh, yung, yung doctor at saka yung nurse. Right? Doctor at saka nurse po natin. So, Uh, scheduling po yan uh, and then para ma-entertain po sila. So, ngayon, ang, ang tendency na lang po is yung submission po ng ACOP po natin. Pag nag-submit kasi tayo ng ACOP and then hindi naman po under ng total disability tapos wala yung nurse or doctor po, ang alam ko tatanggapin pa rin po yan ng ating ano, sa counter po natin. So, tatanggapin po ng counter po natin yung inyong application for the ACOP. And then, dun, they, they will actually, ano, they will actually contact you. Tatawagan po nila kayo kung sabihin natin na after um uh, may procedure na isa either pipicturean kayo o na ganito po. And then, papakita po meron na pong available na doctor. Nandun na yung schedule ng doctor na yan. And then, talagang nire-require pa rin po kayo ng doctor ng SSS na pumunta tatawagan po kayo niyan. Ang importante na lang po talaga is you already submitted. Okay? You already submitted the documents po. So, uh, pag nagsubmit na kayo ng documents, nandun naman po yung lahat ng mga especially medical medical diagnosis or even certificate po na naka doon. So, kung sabihin natin na talagang kailangan at kailangan kayong makita ng doctor ng SSS, tatawagan na tatawagan po kayo. The important thing there is that you already submitted the documents for the compliance po niyo sa ACOP. Okay? So, as much as possible din po, syempre PWD. Right? Hindi naman pwede natin, akay-akay lang po natin yung mga PWD po. Tapos wala naman pong ano. Pwede naman din po, through representative, you, you've seen our presentation, right? Through representative, kayo po. Okay? Kayo po yung uh, sabihin natin na isasubmit nyo, isasubmit nyo yung documents na yun in behalf of uh, the PWD or yung sa pensioner po natin under the total disability. So, pwede nyo isasubmit. Pag sinubmit nyo po yan siya, so, yung tendency rin po na isi-schedule siya. Okay? Kung through representative, isi-schedule po yan siya ngayon kung talagang kailangan po talaga siyang makita ng doctor or ng nurse ng SSS. So, para ano po, uh, through representative po muna yung gagawin po natin. Or kung talagang totally hindi, Right? Totally hindi. I-ano nyo lang po. Pwede naman po tayo through email. Basta yung mga requirements po natin na chest uh, snapshot. Okay? Chest snapshot po ng photo po. And at the same time, kalaki po ng mga medical, ano, medical na certificate po. Kasi syempre, titingnan po ng SSS din po yung mga documents that you're submitting dun uh, regarding sa total disability. So, There's a lot of means din po na pwede tayong mag-submit. So, hindi naman po, uh, alam ko is, uh, pag wala yung doctor, they'll be giving you a schedule, uh, uh, they will call you up. Okay, uh, basta ang importante po dyan, you submitted yung compliance, you submitted the documents po under dun sa ACO po Nag-comply po kayo dun sa requirement po natin sa annual confirmation. Okay, hopefully clear po, ma'am. Hopefully clear. Basta through representative or if ever na nandun naman din po, siyempre pipicturean po yan ng staff ng SSS and then yakakala, ilalagay po yan doon sa application nyo. Kukunin po nila yung application po ninyo for the ACOP and then you will uh, receive na lang po notification if the doctor of the SSS or the nurse of the SSS will actually require you to visit the branch para tingnan po talaga kayo physically. Okay?